Taren! Yung testingan po at the same time. Murag lamig din siya. Pero lamig din siya oh. Ini ang chocolate na ni Alvin Jean. Nailasa iyang bread. Lamig siya. Kumukang bread. Lamig iyang chocolate. Lamig iyahang sitaw kaya. Dough ba? Bread. Basta lamig iyang bread. Good morning everyone and welcome to our vlog. Yan, this is our life vlog, Joxology, biyahe ni Jokes. And ganina naggikan ko og volunteering, then karon it's break time, so going for lunch. But right now gigutom na gid kay ko kay nagdali-dali man mi. Luckily na ako'y dala gikan sa kay Alvin Jean Alang. Ayan o. Taren! It's Chocolanay. Chocolanay hatag niya sa ako no? So ato aning testingan po at the same time. Parang food review na rin ito while driving. So nag-drive man ka, gigutom ka along the way. So lamig din siya. Pero lamig din siya oh. Puno siya o kuan, hitik na hitik. Hitik na hitik siya. Yung concentrate kayo na nag-drive man ko nyo. Mabangga ko sa panapod ko ni Mama Inday Sara. Asan mo yung ayan. I-hazard lang sana ako. Kaya pag break time ta diri sa mga landong na dapit. Okay. So mauni ang Chocolanay. Chocolanay ni Alvin Jean. Dako siya na size. Ayan, dagan siya uguan. And napo siya sinabon, but nabili na ko ang sinabon dito sa balay. So kanina sa ako ang kaunay para matilawan nato kung sa gid ni kalami. Iyang gihatag sa ko. Thank you so much, El. Diba, struggle, diba? So, ang pag-gisi. Ayun, naran chocolate na yun, ha? For chocolate na masagaran syempre chocolate, dami man dyan yung chocolate no, pero yung bread is lahi nailasa yung bread kaon ko na large natas pa balang magkabulingit ka. Importante na kakaon ka, very dance. Yan sa kinan. Gutom na gud kay kuno, kulang na ganito ko of drinks. Kaya sunod magdala ka with drinks ha para lami. Lami siya, humukang bread, lami yung chocolate, lami iyahang sitaw kaya. Dough ba? Bread. Basta lang yung bread. In general, lamig siya. Pilawan ko na ako itong sinabong niya. Lamig ko ito yung sinabong. Para na ako na pa. But I will show you kung ahato. Kung sa ito itsura atong iyahang sinabong. At guys, lamig iyahang Chocolanay. Naku. No. So i-order lang niyo mo sa iya, i-contact lang niyo si Alvin Jean Alang for Davao Kaons. Ayan, si LL. Photographer na siya, pero karon na himo na po siyang baker. So, nag-bake og cake, nag-bake na po siya og iyahang bread. Ayan. I-try ninyo. Try ninyo, lamig siya guys. Okay. Ayan, i-contact lang niyo si Alvin Jean. Ako siyang ikuan dito sa may comment section. Yan, ako siyang itag og appeal para makontak ninyo asa mo magpalit. In case na gusto mo kaon og Chocolanay, ha? Kaya dagan man Chocolanay. Pero kaniya murag lami-lami gyud.
Bye guys, please don't forget to subscribe. Ayan, Joxology behind the jokes. Bye, love you all.